Alright guys, ito ngayon ang video ng scan result ng hukay nila. So maliwanag dyan, ito yung hukay nila. Yan. Mag, mag start tayo dito ha. Ah. 5 meters hanggang 100 meters. Yan ang estimation depth. Na ngayon, dito tayo mag, dito sila mag-start. Ito yung top. Going down. Titignan natin ngayon ng lupa na nasa ilalim tayo going sideways. So, ang bukay nila is almost 40 plus going 50 na yun. So, ito yung depth measurement. 5, 10, 15, 20. Nasa ano siya, vicinity siya ng 5 to 10 meters going 15. So, maliwanag na dito yung bukay nila. Ang tinatama nila is ito. Water deposit going down. Ang iyan ang na-detect ng mga dowsing rods nila o yung mga Japanese ones or whatever na ginamit nilang uh, pag-detect ang problema sa kanila sa ginamit nila is wala yung depth measurement ang yun ang problema ng dowsing rods sa detect ng minerals at saka yung vibration ng tubig ang mahirap pa naman pagka vibration ng tubig ang na nila hindi nila alam kung gaano kalalim so hanggang kailan ka magukay kung dowsing rods lang ang gamit mo imagine mo 5 to 10 to 15 meters na sila wala pa rin ang problema pa doon isa pang naging problema is yung mga batong na nila binibigyan nila ng kahulugan. Iniinterpret ba? So, kahit anong interpretasyon mo, kung ang tatamaan mo is tubig lang na nasa 65 meters ang lalim, imagine mo, ang gagastusin mo ng ilang buwan sa pagukay And then, the next time you know it, pag tinamaan nila yung tubig, iisipan pa nila, water trap yun. Ay, <laughs> doon na mapapasama ang kwento noon. Kasi, may water trap ngayon mga baon ng hapon. Pero, kung ang tinamaan ng dowsing rods mo is tubig lang. Wala ka nang may encounter doon maliban pa doon. Yun lang pong masasabi ko sa paggamit, maling paggamit ng dowsing rods. Dapat po kasi paggamit dowsing rods kayo o yung mga tensile rods or anything na locators, meron ka rin pang ng metal detector at scanner. Hindi, bas, hindi po basta-basta ang basta scanner ang gagamitin ha. Yung talagang deep penetration para at least siya sa ilalim ng lupa Going down, malagpas pa niya yung mga target. Hindi lang yung top lang ang kinukuha ng scanner. Meron ko sa mga scanner na yun, yung taas lang na ang nakukuha nila eh. So, uh, uh, hindi ganong reliable ng mga ganong scanner. Kagaya nito, yan, makikita mo sa 3D imaging, ayun ang point of entry niya. Sa taas, ayun siya. Going down. So, kung walang, walang pinagdaanan ng mga target o kung manghinuway mo, then natural mineral yon, tinamaan mo or tubig so uh, yun lang po may advice ko sa mga gumagamit ng dowsing rods kung matagal ang gumagamit ng dowsing rods dapat merong resulta yung ginagawa ninyo para at least masabi natin na natuto kayo or naging expert kayo, pero kung wala pa rin sa resulta, medyo mag-improve po kayo ng ibang gamit para at least meron naman kayong linya na masasabi natin na magiging reliable sa paghanap balang araw Ah, uh, ito pong sa amin na ginagamit na deep penetration uh, ginagamit sa pangmina po ito eh. Tubig ganoon na chaka geological uh, surfaces or even uh under underground talaga na deep penetrating. So makikita mo talaga na talagang meron tayong patutunguan sa mga target na tinitingnan natin. So ngayon yung analysis ko sa hukay nila is pinapasara ko, pinapatigil ko gawa ng merong uh, resulta na na uh, encounter nila sa may 65 meters. Pero ang project manager ka rin, doon na uh, treasure hunters, parang hindi siya nakinig sa akin. Gawa nga nung traditional siya eh, yung mga sign marker reader, gano'n, daw, rods expert daw. hindi eh, na po na kami nag, uh, ano, sa gano'ng klaseng bagay. Gawa ng uh, ano na po, decision niya po yung gano'ng bagay. So, yun po may advice ko kung may mga target kayo, siguratuin na meron kayong scan result na magsasabing meron talaga, kayang i-identify kung ano yung tinamaan nila, merong depth measurement, para at least meron kayong direksyon kung hanggang saan kayo, at kung magkano may popon nyo sa venture nyo gagawin. Ayun po yung mga advice namin. Kung may mga katanungan po kayo, pwede kayong mag-PM sa messenger namin or sa Facebook page namin para at least matulungan namin kayo. Yun lang po. Goodbye.